Nasa number 21 tayo. Tapaposin na natin for today. Isa sinabi ko sa binagan na yan sinabi ko 21. Well, pala, hindi ganon. Kasi nag-note din naman ako nung natapos sa kung isa natin sa bawat meeting. Siyempre, minsan nakakamali din. So, commit niya agad. Kasi para mag-iwasan yung nadodoble. Diba? Sayang ang time. O kaya, kung hindi natin take up. Pero, malit na chance lang. Pero, kung sakaling magkakaganon. So, we refer now to 21. The question is, which of the following standards are to be applied as appropriate in the audit of historical financial info? Yung nakasummarize on page 1, diba? Kanya-kanya yun eh. Ang binanggit dito is audit of historical financial info. So, tinutukoy Philippine Standards on Auditing. Diba? The choice is dog. Kasi kung sinabi sana review of financial info, yun yung letter A. At kung sasabihin naman na assurance, but the subject matter is other than historical financial info, yun naman yung PSAEs. At kung tutukuyin ay compliance, compilation, or agreed upon, and other related services, diba, that are non-assurance services, yun naman yung C, PSRS, or Philippine Standards on Related Services. So, kanya-kanya, doon tayo, PSAs. Okay, we refer now to 22. The Philippine Standards on Assurance Engagements, ito sasabi lang natin, are to be applied in what? Well, the answer must be A, assurance engagements dealing with subject matters other than historical financial information. Okay, because compilation B, okay, is a non-assurance sa PSRS yan tapat. Yung letter C naman, audit or review, PSA is for audit, PSR is for review. Ganun din sa letter doon, hindi specify ko ano. So, pipili ka between PSAs and PSREs depende sa engagement. 23. So, 22 natin A. 23. The Philippine Standards on Quality Control are to be applied to our next topic, di ba, PSQC. As mentioned, kahit ano pa yung engagement that you will perform, for instance, that engagement falls under the standards of the AASC, then you will require to comply also with PSQC. Diba? Kaya hindi letter A lang, hindi B lang, hindi C lang. It should be letter dog, all services that fall under the AASC's engagement standards. Okay, 24. These statements are issued by the AASC to provide interpretive guidance and practical assistance to auditors in the implementation of PSAs and to promote good practice. What about this one? Standards contain basic principles and essential procedures, di ba? Okay, yung mga requirements are introduced by the term shall. At the end of the material, the standard, mayroong application and explanatory material that will help practitioners in the implementation of the requirements. And in addition to that, ito yun, may practice statements pang lumalabas ang AASC. So these are practice statements in general. Objective to provide interpretive guidance and practical assistance. Sabi nga, to promote good practice. Kaya lang, in general, practice statements. But what in particular? Binanggit yung PSAs, so nagre-relate sa audit. Yung practice statements, of course, alam mo naman to, PAPS, or Philippine Auditing Practice Statements. The choice is bold. 25. Limited assurance is provided for in what? Because of the limited procedures that we apply, pag-review engagement, limited assurance lang. Tama? The choice is C. Yeah, review is also called limited assurance engagement. Pero pag nagtanong about the form of assurance, binibigay natin negative form of assurance. 26. Absolute assurance is provided for in what? Well, wala. Kasi nga, yung pinakamataas ng level is auditing, which is high but not absolute pa rin eh. Kaya, hindi. Diba? Wala. The choice is doon. 27. Reasonable assurance is provided for in what? Yan na, audit. Diba? The choice is A, which means high but not absolute. Pero pag nagtanong about the form of assurance that we provide, positive form. At ano yung positive form na yun?
the opinion that you express on the FS&P audited. Dapat bang qualified? Depende sa resulta ng audit mo. Pwede namang unmodified eh. So letter A sagot. 28. When performing a compilation engagement, the accountant is required to. Pag compilation, ano daw ang required? Yung letter A, assess internal controls. Mali, diba? Mali yan eh. Okay. Kasi compilation lang eh. Sa compilation, wala kang audit procedures apply. You don't also consider the company's internal control system. Ina-assess yan sa audit kasi part ng risk assessment natin yan eh, di ba? In particular, yung assessment natin ng CR kasi tungkol sa control yun. Okay, pero pag compilation, wala. Kahit nasa review, wala din eh. Yung letter boy, hindi rin kasi inquiry yan eh. It's an audit procedure. We don't apply audit procedures, di ba? When performing compilation. Yung letter C, ganun din. We don't verify matters. Okay, kaya the choice must be letter low. Siguro mag-iisip yung iba, di ba pag compilation, walang procedures? Hindi naman sinabing walang procedures eh, di ba? May gagawin ka pa rin naman. And one of them is though, part ng planning mo yan. You should have knowledge about the business and also about the industry, hindi na binanggit dyan, in which the company operates. Pati yung mga accounting practice nila. Dapat alam natin, magko-compile ka ng FSA. Dapat may idea tayo doon. Kahit sa review, kahit sa audit, that is an important step to consider. Dapat kilala mo kliyente mo. Siyempre, letter dog sagot. 29. May a CPA or a practitioner accept an engagement to compile or review the FS of an entity if the practitioner is unfamiliar with the specialized industry accounting principles but plans to obtain the required level of knowledge before compiling or reviewing the financial statements. Ang issue, kulang siya sa kaalaman tungkol doon sa industry accounting principles na binanggit. Kaya ang term na ginamit is unfamiliar with. Siguro dahil unang kliyente niya to, tama ba? Ang tinatanong sa atin, pwede pa bang i-accept engagement sa ganyang situation? Kasi ang binabantayan dito is lack of competence on the part of the practitioner. Required tayo, di ba, to have that level of competence required of the engagement. Hindi ka tatanggap na engagement you feel, hindi mo siya matatapos with professional competence. Okay, so sa senaryo binanggit sa 29, yun ba yung wag mo na lang tanggapin because of lack of competence? Hindi, di ba? Kasi pangkaraniwan lang yan eh, lalo't initial engagement ang pinag-uusapan, talagang wala ka pang alam tungkol sa kliyente mo at sa business niya at sa industry. Okay, kaya ano ginagawa? Tinatanggap. Tapos ano, di nagre-research, kumukonsulta, kahit ano na pwede magbibigay sa'yo ng info that you need, gagawin mo yun. Kaya ang tanong ulit, tatanggapin mo ba? Of course. So the choice is C. Sa compilation, yes. Sa review, yes. Mga binanggit pa yun but plans to obtain the required level of knowledge before compiling or reviewing. Pino-office nga yung sagot eh. 30. What assurance is provided by the auditor in an agreed upon procedures engagement? Siyempre ay wala. Diba? Agreed upon is a non-assurance service. 31. Which of the following procedures is not included in a review engagement of an entity? Ang typical review procedures are inquiries and analytic review. So, ang dahil ang tanongin na, diba, included, so, ang dapat maging sagot is not inquiry, not analytical review. Yung inquiries na sa A at boy, mali na agad. Diba? Kaya, letter C. Saka D, ang naiwan na lang, diba? Kasi dalawa na yung balay. So, C at D na lang. Alin yan tayo? Yun bang C o yung doon tayo? Ang sagot, yung hindi analytic review, doon tayo. Kasi not included eh. Pag yung item is a description of analytical review, hindi nang isasagot natin kasama ng inquiry yun. Tama ba? Yun bang letter C, analytic review? Patiting. Walang sinabing analytic review to, but if you will analyze, diba, the procedures described, sabi diyan, designed to identify yung objective pala, relationships among data that appear to be unusual. Yun ang essence ng analytic reviewing. Ma-identify natin yung mga relationships
that appear to be unusual so we can make an investigation. Diba? So this must be analytic review. Kaya nga may mga computations tayo na ginagawa. Diba? Calculations of ratios, comparisons. Nagde-develop tayo ng trends. Diba? Lahat yun para ma-identify natin yung mga relationships. Para pag nag-deviate, sa in-expect natin, that would warrant investigation. Diba? Kaya sagot natin, Dog, actually obvious yan di ba? Kasi nga, review yan hindi mo naman gagawin yan sa review. Sa audit mo gagawin. 32. An engagement to perform magdidapal procedures may involve the auditor in performing certain procedures concerning what? So in effect, parang nagtatanong ng subject matter. Kapag agdidapal procedures, pwede bang ang subject matter yung one? Individual items of financial data? Yes. Example nga natin, accounts receivable di ba? Okay, pwede bang a single FS? Lalong yes. Yung individual items, pwede. Di single FS, pwede rin. Pwede bang complete set of FS? Pwede. Kaya sila tatlo, 1, 2, and 3. Nasa letter daw yun. Pakinote mo lang to para mas matandaan. Nakalagay dyan, 1, 2, and 3. Pakidugtong mo lang to. Lagay mo dyan, after number 3. So, 1, 2, and 3, asawa ni Marie. Lagay mo dyan. Araw-gabi, walang panty. Di ba yun? Okay, so letter daw. Naalala ko lang, laro namin ng kapatid ko yun Nagpapanty kami. Naglalaro kami. Okay, so letter daw. 33. A summary of findings rather than assurance is most likely to be included in what? Summary of findings. Eh, di ba yun yung report of factual findings in an agreed upon procedures engagement? Yun yung letter A. Nastandard na yun? 33 letter A. 34. Independence is not a requirement for which of the following engagements. Okay, di ba pag assurance required ng independence? Pero pag hindi required. So, compilation is a non-assurance engagement. Required ba? No. Di ba sa review, assurance siya required? Yes. Sa agreed upon, assurance ba yan? Hindi. So, required ba? No. Kaya, no, yes, no, yung letter A. Mali. Di ba? Mali. May nothing. So, ano lesson yan? Okay. Iingat sa pagbasa. Kasi minsan talaga sa unang basa, yung mga kagaya niya, tatatong letra yan. Di ba? May tendency ma-overlook. So, isipin mo yung apple board na overlook mo. Paglabas mo, saka mo naalala mo, parang may natyata, paano ka pa babalik? Diba? Okay, kaya lesson dyan, huwag kayong magsasubmit ng papel. Kung may time din lang, hanggang hindi nyo na-review. Siyempre, kung wala ng time, ano pa bang pag-uusapan natin, sasabit ko na yun. Pero may time din lang, review yung, kasi huwag kayong maging napaka-confident na tama analysis mo, diba? May time pa, review mo. Yung dating nakabukod pa ang exam sa auditing theory, sa 3 oras, 1 oras lang nauubos, tapos natin. Kasi wala namang pinocompute. Diba? So tayo anay marami. Okay, nainggit ngayon itong isa, nakita yun lang number 1 pa lang siya. Yung gano'n. Okay, so, ano papapasa ng gano'n? Diba? So, i-review mo. Ngayon, halimbawa, sa case nyo, na-review nyo na. Talaga namang pigang-piga na isip mo, talagang dinasagot mo. Eh, may 30 minutes pa, isabit mo na nga. Diba? Para maka-aral ka ng susunod. Kung na-review mo na, mag-iingat sa mga ganyan. Negative questions, medyo mas nakakalitong sagutin diba? Okay, so igagay kita para wag ka malito. Independence is not a requirement for which of the following engagements. Dapat yan, kung tatagalugin, umpisahan mo ng hindi. Hindi ba required ang independence sa compilation? Yes. No, diba? Hindi ba required sa review? No, diba? Yes. Hindi ba required sa... Parang ako din nalito ulit. Hindi ba required sa compilation? Yes. Hindi ba required sa review? No. Kasi required. Double negative yun Parang nag-uusap ko yung halimbawa ng boyfriend o girlfriend mo. Medyo nagkaka-LQ kayo. Okay? Minsan, sa relasyon, dumadating yan di ba? Halimbawa, inutangan ka ng boyfriend mo, hindi pa nagbabayad hanggang ngayon. So, medyo nagkaka-LQ, medyo tinatanong mo, hindi mo na ba ako mahal? Diba? Ano dapat isagot? Alam nga namang oo, diba? Pag sinagot pa ng oo, hindi mo na siya mahal.
Dapat with conviction, sabi mo, hindi. Okay, paano ibig sabihin nun? Mahal mo siya. Kung hindi siya makarelate, wala ka sa okay lang yun, darating yan. Okay, mag-prioritize kayo, review muna, tapos saka na yan. Dumatiting na pusa yan. Ako, mga anak ko, puro babae, puro wala pang boyfriend. Ang panganay ko, maipagmamalaki ko sa inyo, wala pang boyfriend, ilang taon siya, 45. Okay. Baka-explain ako eh. Okay, so, nakita niyo po. Hindi ba required sa compilation? Yes. Hindi ba required sa review? No. Kasi recording. Hindi ba required sa agreed upon? Yes. So yes, no, yes ang tama dyan. Letter C. Nakuha mo? 34 si tayo. Final yun. 35. A practitioner should accept an assurance engagement only if, so may condition. Only if A, the subject matter is in the form of financial info. Hindi. Dami natin sinulat na subject matter eh. B, only if the criteria to be used are not available to the intended users. Sa FS, ang criteria, yung PFRS. Sa Accounting 1 pa lang, pinag-aaralan nyo na yun. Hanggang ngayon, nag-aaral tayo nun. Tama? So, ba't sasabihin, dapat hindi available to users? Okay, kaya mali din yun. C, only if the practitioner's conclusion is to be contained in a written report. Yan ang bibilugan natin. And why? Di ba, fifth element, there should be a written report. O yan yun, condition. Yung letter dog, obviously mali. Kasi subject matter daw, responsibility of either the intended users or the practitioner. Di ba, responsibility yan ng responsible party. Kaya nga yung tawag sa kanya. So the choice is C. 36. A practitioner is associated with financial information when, una, the practitioner attaches a report to that financial info. Of course, ikaw yung auditor, di ba, nag-issue ka ng audit report to accompany the efforts of the entity that you audited, associated ka doon. Pag may problema doon sa FS na yun, di ba, pwede mo consider, ano bang audit ginawa mo? Di ba? Associated ka kasi. Number 2, the practitioner consents to the use of his or her name in a professional connection. Yes, association din yan. Pumayag siya. Kaya the choice therefore is C. Yan yung isang bagay na iniingatan ng practitioner. Kasi iniiwasan dyan to be associated with a client whose management lacks integrity. Kaya part ng quality control yan, mamaya pag-usapan natin. 36C. 37. The auditor is required to comply with all PSAs relevant to the audit of an entity's FS. A PSA is relevant to the audit when. So, importante term yung relevant. Kasi kung 100 yung PSAs, 10 lang yung relevant, yung compliance na hinahanap sa 10 lang, hindi doon sa 19. Kaya importante dapat klaro sa atin yung meaning ng term relevant na ginamit sa statement. Okay, sabi sa 1, the PSA is in effect. Yes, check natin. Hindi relevant kung hindi pa in effect. Effectivity 2020 pa. Paano siya magiging relevant this year? Diba? 2, the circumstances addressed by the PSA exist. Check pa rin. We have this standard on opening balances, PSA 510. Yung kliyente mo, first year pa lang, wala pa siyang beginning balances. Tama? We required to comply with the requirements of PSA 510? No, hindi naman siya relevant eh. Hindi naman, di ba, ina-address ng standard, wala naman sa kliyente mo eh. So the choice is letter D, 1 and 2. 38. The overall objectives of the auditor in conducting an audit of financial statements are objectives. So marami tayong chechikan. Depende, basta mahigit isa. Objectives ay 1. To obtain reasonable assurance about whether the FS a whole or free from material statement, whether caused by fraud or error, is a correct statement. It's our objective, diba, to obtain reasonable assurance. Hindi high, hindi absolute, but high. Diba? Kaya reasonable assurance. Tama rin yung binanggit about material statement. In the audit, hindi natin naging objective to detect all material statements. Ang concern natin, material misstatements kasi yun ang may effect sa fairness, yun ang may effect sa opinion. Tama rin yung sinasabing whether caused by fraud or error. Implied na hindi ang concern natin is detection of fraud.
for detection of error. Ang concern natin, yung resulting misstatement. Diba? Ano naging effect nun? May material misstatement ba? Nakukuha mo? Okay, kaya yung number 1, check tayo dyan. Yes. Okay, ano example ng pinapaliwanag kung hindi ang concern natin fraud, but the resulting material misstatement? Halimbawa, nag-audit ka, huling-huli mo yung cashier. Okay, nag-umit ng pera, umupit, nagnakaw. Okay, talagang dahan-dahan, bibili-hingap siya. Okay, kaya nilagay niya yung pera sa tenga, kasi piso lang naman yon. Okay, pinag-umpisan niya. May fraud? Meron, huli-huli mo nga, nagnakaw, fraud, pag nanakaw, fraud yan di ba? Okay, may material misstatement. Kung ang total ng assets ng company, 2 piso lang, material yon, di ba? Pero syempre hindi. Kaya immaterial yun Pero may fraud, di ba? Ano opinion mo? Unmodified. Di ba? May fraud Hindi nga yung fraud ang reason kaya ka mag-modify Yung material misstatement resulting from fraud. Nakuha mo? Delikado yun na, nagnanakaw siya. Kaya nga i-inform ang management para sila na magpupursunin. Pero sa opinion, walang effect yun. Sa FS, walang effect yun. Maliwanag yung piso naging 1 milyon, naging material. Okay, pero yung kliyente gumawa ng entry, nag-debit ng receivable from that individual kasi nahuli siya nag-credit ng cash. Tama ba yung entry na yon? Yes. Bakit i-credit cash? Because it does not exist anymore. Ninakaw niya Tama ba? So, may fraud? Yes. Material? Assuming yes. Diba? Ano opinion mo? Unmodified pa rin kasi na-take up naman properly. Wala pa rin material misstatement. Nakuha Kaya yung level of responsibility natin, kung ang pag-uusapan opinion, pareho lang yung fraud at error. Diba? Pero syempre mas delikado nga yung fraud, lalo na ang pinag-uusapan is risk assessment. Saka na yun. Pero ngayon yung opinion muna pinag-uusapan natin. Walang effect, pareho lang yun. So, number 1, check na natin. Number 2, to report to the FS, yes, of course. Number 3, to obtain conclusive rather than persuasive. Okay, pag sabing conclusive, the evidence shows that something is 100% true. Hindi talagang sure ka doon sa tinitignan mo, di ba? Hindi natin kailangan yun dahil reasonable assurance na lang tayo Kaya pagpapalitin mo yan para tumama. Persuasive rather than conclusive. Hindi naman nagkapalit, kaya mali pa rin. Number 4, to detect all misstatements, tigil na natin, mali agad. Material lang dapat. Kaya ang sumabit, 3 and 4, ang tumama, 1 and 2 only. The choice is A. 39. The auditor is required to maintain professional skepticism to the audit. Which of the following statements concerning professional skepticism is false? Here's another requirement. Sa audit, required tayo to exercise professional judgment at to pa isa, to maintain professional skepticism. Ano pinagkaiba? Ano ibig sabihin ng professional skepticism? Pag sabing professional skepticism, should have a questioning mind. Diba? You should have a questioning mind. You are not to assume that management is honest. Na lahat ang tingin mo tama, na hindi na sila magkakamali, na wala na silang gagawin hindi maganda. Diba? Hindi tamang assumption yun. Kasi pag ganun assumption mo, feeling mo, hindi mo na kailangan yung skepticism. Kailangan mo nga. Diba? Lalo na may mga contradictions sa evidence na nakikita mo. You have to investigate. Hindi rin tama to assume that management is dishonest. Kasi pag in-assume mong honest, ang tendency, hindi ka na mag-audit ng maayos na masyado Total naman, iniisip mo, wala namang magiging problema, di ba? So dito, mako-compromise ang effectiveness mo. Di ba? Hindi ka na magiging effective. Yung dapat sanang gagawin mo, hindi mo na lang gagawin. Total, honest sila Hindi na kailangan skepticism Basta tanggap na lang ng tanggap ng evidence. Mali. So kung gusto tayo sa kabilang dulo naman, hindi rin Lang, di ba, feeling mo, lahat sila manlulokot magnanakaw. Di ba? May mga magnanakaw kayo, audit ko kayo, yung gano'n. Tapos may kausap ka, ninenervous ka, baka dinudukutan ka na pala, puro salbahin nandun. Hindi. Kasi pag yun ang inisip mo, ano effect sa audit mo?
well, tendency is to examine so many pieces of evidence, di ba? Okay, kaya magiging inefficient ka naman o mo naman mag-audit, di ba? Okay, kaya skepticism, okay, nasa gitna. Nandun nga yung questioning mind, di ba? Okay, pero hindi mo, di ba, sinasabing talagang magnanakaw sila. We consider possibilities. Kaya nga may risk assessment tayo tama ba? Okay, kaya ano daw ang maling statement? Hanap tayo. Letter A. A believe that management and those charged with governance are honest and have integrity relieves the auditor of the need to maintain professional skepticism. Kaya nga, mali yung statement di ba? Mali ang i-assume na honest. Yan ang sagot. Di ba? Mali yun Okay, yung sinabi ko kanina, nasa B, C, and O. Nandiyan yung critical assessment. Nandiyan yung questioning contradictory evidence. Di ba? Okay, yung letter O, magiging effect nun, di ba, kapag okay, nag-exercise ka ng skepticism. Basahin mo na lang. Number 14. So, letter A tayo sa 39. Number 14. Which of the following best describes the reason why independent auditors report on financial statements? Di ba yun yung boy? Di ba nga ang usapan dyan, may information asymmetry, mas alam ng management yung totoo kaysa yung gagamit ng FS na walang involvement sa operations. At yung management na nakakatakot might have incentives to distort the FS, lalo't magkaibang interest nila. Tama? Kaya andyan tayo para magbigay ng assurance tungkol sa FS. The choice is bold. 41. What is the proper organization role of internal auditing? Ano nga ba audit na ginagawa ng internal auditors? Kaya sila internal kasi these are employees of the entity. Tama? But what type of audit do internal auditors perform? Okay, syempre financial audit din. May financial info yung kliyente, di ba? Ino-audit nila yun. Pero ano pa aside from financial audit, nandiyan papasok ngayon yung tinatawag na operations audit. Ano yung operations audit? Well, as the name suggests, ino-audit yung operations ng kumpanya ng internal auditors, di ba? Okay, for what purpose or reason? Una, okay, para malaman if the company is handling or using its resources economically and efficiently. Kaya kung tawagin yun is economy and efficiency audit. So may kinalaman sa utilization ng resources. Pangalawa, ina-evaluate nila ang performance ng management in achieving the goals of the entity. Gano'n ka-effective, diba, management in running the business, diba? So, ina-evaluate nila yon. Okay, kaya ang tawag doon, effectiveness audit. Ibang tawag pa, program results audit. Okay? So, categorize natin. Then, financial audit, ang ginagawa nila, within the company, they perform an assurance function. Diba? An assurance service within the entity. Kasi pangloob lang yan Dahil ang end product nito are the recommendations, diba, that they will give to management. Okay? For the improvement of the operations, these can be categorized as consulting within the entity. Kaya ang internal audit, assurance na consulting pa. Hanapin natin sa choices. Letter A, to serve as an independent, objective assurance and consulting activity. Yung dalawa, that adds value to operations. Sa poll. Diba? Assurance na consulting pa. The choice is A. Nagbanggit ng independent. Diba baka ma-confuse. Paano naging independent sa kumpanya yung employees nila? Because internal auditors are entities employees, di ba? Bakit sasabihing independent? Kumukuha sila ng sweldo nila at kinabubuhay nila yon sa kumpanya. Di ba? Wala silang independence. Well, sa sentidong yon, we can say, hindi nga sila independent kasi sumusweldo sila sa kumpanya. But in performing their work, okay, required talaga to maintain certain degree of independence para nandun yung objectivity. Okay, pwedeng itanong sa iyo dyan, paano nga?
Paano nila ma-enjoy na sabing certain degree of independence? At tinitignan doon yung organizational structure ng kumpanya. Paano yung organizational structure? Tignan mo kung kanino under yung internal audit nila. Kasi kung nasa ilalim ng controllership yan, halimbawa, di ba, i-audit mo accounting department at doon ka rin magre-report ng findings mo, baka hindi mabigyan ng serious consideration yun. Di ba dapat mas mataas doon sa in-audit mo? At yun ang rule. The internal auditor should report to a level of management higher than the level audited. At ang pinakamaganda nga niyan, kung korporasyon sa board of directors na. Okay, at kung sa board, merong audit committee that is formed, whose members are not involved in the operations, mas sa audit committee na. Para talagang objective sila, meron silang independence sa sinasabi. Okay, so yun yung letter A, proper organizational role. Kundi pa, internal audit lang pwedeng gumawa niyan, meaning operations sa audit. Kamukha ng internal audit? Hindi, di ba? Kahit taga-COA, pwedeng gawin yan. In fact, ang COA mas comprehensive pa nga eh. Ang COA financial, operations, so itong dalawa, and compliance. Bali tatlo yun eh. Kaya saan ka ma-assign, pag taga-COA ka, kasama yun sa objective mo eh. Alamin kung nagko-comply sila with laws, with regulations. Okay, pati practitioners, pwedeng tumanggap ng operations audit engagement. Hindi nga lang yun assurance, kundi consulting. Pero pwede, kung i-alok sa'yo, tanggapin mo. So, 41, letter A tayo. 42. Operational audits generally have been conducted by internal and COA auditors, but may be performed by CPAs. Yan yung binanggit ko kanina. A primary purpose of operational audit is to provide what? Okay, ito yun. Kapag purpose and objective, huwag ka nang lumayo doon. Okay, in some cases, yung dalawang yan in one choice, maganda yun, syempre. But in most cases, kagaya itong kaharap nating tanong, 42, isa lang makikita mo. Bilugan mo na yun. Because you are to select the best choice. Siya na best thing. Eh kulang yun, pero siya na best thing. Di ba? Pipiliin na natin. Pakihanap yung isang objective na nandyan. Di ba yun yung letter A? Measure of management performance in meeting organizational goals. Di ba yung effectiveness audit? So the choice must be letter A. 43. Governmental auditing often extends beyond examinations leading to the expression of opinion on the fairness of financial presentation. COA pinag-usapan yan. Diba yung una nating binasa, that's financial audit. It includes audits of efficiency, economy, effectiveness, operations audit. And also, yan na, hinahanap yung pangatlo, compliance, letter C. 44. Which of the following statements concerning consulting services is false? Total tatlong clue sa'yo na ang false dyan yung C. Pero wag nating pakawalang ganun lang. Okay, bakit naging false yung C? Kasi sabi dyan, ordinarily involved external reporting. Sa pagkatanda mo, ilan ang parties? Dalawa lang pag consulting, client and practitioner. Pag nag-issue ng report yung practitioner, para kanino? Sa client. Kanino pa? Sa client lang. So, internal reporting instead of external. 45. Operational auditing is primarily oriented toward. So, nagtatanong ulit ng objective. Yun yung letter A. Nandiyan ulit yung accomplish the goals of management. 46. Which of the following is the most acceptable action to be taken by CPA who has been asked to perform a consulting services engagement concerning the analysis of potential merger if he or she has little experience with the industry involved? Parang yung question kanina, inaalok siya ng consulting in this case, tama ba? May problema siya. Ano yung nakita natin problema niya? Paki-highlight mo na, nakalagay, if he or she, hindi niya tiyak kung ano siya talaga, di ba? Okay, puso niya sumisigaw ng she, di ba? Hindi yun yun. Ang problema niya dyan, yung little experience with the industry involved, di ba na-acquire na yun? So, tatanggapin mo ba engagement? Of course, sayang yan eh, di ba? Kaya, letter dog, accept. Pati si accept eh, di ba? Saka A. Anong accept tama?
Okay, yung dog mali. Bakit? PSAs daw, consulting yan. Nakama. Yung letter C, mali rin. Bakit? Bawal yan eh. Kapag associated ka with prospective, okay, FS, o kaya yung sitwasyon yan, okay, na hindi pa nangyayari, bawal tayo magbigay ng kahit anong opinion on the achievability of the results reflected in the statement. Bawal yun. We don't predict future events. Hindi tayo nanguhula ano mangyayari, di ba? Okay, kaya mali yung accept na yun, letter A tayo pupunta. Tama, di ba? Di mag-research siya. Okay, Google niya, di ba? O kaya, konsulta siya. There are different ways to acquire the knowledge. 47. An objective of a performance audit is to determine whether an entity is what? Objective na naman. So, it's either effectiveness or efficiency. Dito sa number 47, nagpahinga na yung effectiveness. Kasasagot natin, yun namang letter boy, na sabi dyan, economically and efficiently. So, yun na yun. 48. Internal auditors should review the, paki-highlight, means. Okay, pag sinabing means, dalawa yun. Pakinote mo dyan, baka itanong sa'yo, number 1, may tinatawag na regular. Number 2, irregular. Paano yun? Let me explain. Hindi, joke lang yan. Mention eh. Gawin. Hindi naging sa mga lalaki. Okay lang, darating ka din dyan. Bata ka pa kasi. Okay. Review the means of physically safeguarding assets. Pag-usapan natin, bakit ang assets physically safeguarded dapat? Bakit yung cash na hindi pa na-deposit nasa vault? Ba't hindi na lang sa supot ng sa kaunan sapatos? Bakit ang inventaryo nakabodega pa? Ba't hindi na lang nakabilad yan sa labas? Bakit ang computers nasa office, wala sa labas? Diba? Kasi may mga physical controls na. Pero bakit nga? Una, para wag manakaw. Cash tapos kakalat-kalat lang, diba? Okay, mananakaw yun. Pag talikod mo, wala na yun eh. Okay, kaya, hahanapin natin yun. Baka manakaw. Paki-check in choices. Wala, di ba? Wala. Walang sente. Walang pagnanakaw. Okay, kaya, dapat may dahilan pa. Bukod sa baka manakaw. Ano pa? Para wag masira, di ba? Yung computer, lalagay mo sa bangketa, hindi naulanan yun. Di ba? Yung isang item na sensitibo sa init, pinainitan mo, hindi nasira yun. Na-expose sa elements eh. Nasisira. So, the choice is A. So, two possible answers ha. Pwedeng losses arising from theft, o kaya ito sinasabing exposure to the elements. Letter A. 49. The Internal Auditing Department's responsibility for deterring fraud is, o di ba nga sila taga-monitor ng controls, yung kamukha kanina, review the means, ibig sabihin nun, minomonitor yung controls. Okay, kaya yun yung letter C. Tapos yung 50, internal auditors review the adequacy of the company's internal control system primarily to what? So bakit daw? Ito yung point. Diba? Okay, so the choice is letter boy. Iwan na natin yan. We'll take a short break. Paki-ready please yung 8402. Umpisa natin ng konti. Naipong sa fixing dito. O sige, nakaigit pa kayo yung taas. Tumaas pa ang taas. Hindi, joke lang. Okay, pakiko yung 8402. Yes, you see. Tabanggit na natin before to reiterate, when you perform an engagement that falls under the standards of the AASC, may additional requirement, di ba? Aside from complying with the
standard, we have to comply also with the requirements of the PSQC. That's Philippine Standards on Quality Control. Kung medyo nabasa mo, ang talaga namang ina-address dito yung firm eh. Kasi nire-require ang firm to establish a system of quality control na mag-i-implement yung members ng firm. Diba? Pero establishment, sila may responsibility nun. Okay, so parang manufacturing concern din. Diba? Manufacturing concern may quality control eh. Na bago i-release yung item sa market, dapat papasa muna sa quality control test. Okay, may tatak yun eh, di ba? Tinatatakan kung pumasa ng quality control. QC, pass, mga ganon. Okay, kaya nga pagbili mo sa'yo ng TV, binuksan mo yung kahon, ano una mong hinahanap doon? Yung TV, malay mo, electric fan ka, di ba? Okay, yung nakadikit. Pero siyempre, nakita mo na agad yun bago ka pa bumili. Ngayon, sa auditing firm kasi, hindi naman tatatakan sa buka yung bawat member na pupunta sa kliyente, diba? Kaya may sistema sila na ginagawa. Yun ang pag-uusapan natin. So, ang requirements sa PSQC to establish a quality control system. Siyempre, may objectives yung nahandyan sa handout mo na galing din naman sa quality control standard. Okay, ano yung isa? May kinalaman sa compliance. Para nga naman may assurance yung firm na bawat member ng firm na ma-assign sa bawat engagement, okay, will be complying with the requirements of the standards, diba, law or regulations, kung ano man yun, okay, masusunod nila yun. Okay, ano pa? Pagdating sa end product ng engagement, we render professional services, diba, to clients, kaya pangkaraniwang end product yan, the report that we issue. So, yun yung parang produktong i-release sa market. Tayo naman, report na i-issue natin. Diba? Okay, ano dapat? Dapat siyempre appropriate yung report natin. Okay, kahit pasabihin doon palagi yung possibility, diba, na magkakamali tayo sa conclusion o sa opinion, minimize na natin yun eh. Kaya nga, diba, pinaplano audit eh, para appropriate yung report natin. So, yun yun. Dalawang objectives na naandyan din naman. Okay, system eh. So, dapat mag-design yung firm ng mga policies. Base doon sa policies, mag-i-implement naman ng procedures para ma-achieve itong, diba, itong objectives na sinasabi dito. So, yan lang naman ang ikutan dyan eh. Ngayon, iba't ibang firm, siyempre, iba't ibang sets of policies and procedures. Merong firm na simple-simple lang. Merong masyadong komplikado. Kasi may mga factors that are considered. Una, yung size ng firm. Siyempre, huwag kang mag-expect ng isang komplikadong sistema sa isang maliit lang na firm. Okay, pati yung nature of practice of the firm. Halimbawa, puro compilation engagements lang naman sila. Wala nang requirement concerning independence in that case dahil hindi naman required sa code unique. Diba? Kung non-assurance. Pero kapag yung firm may assurance services provided, okay, dapat may sistema sila concerning independence para maiwasan yung magkakaroon ng significant threat to the firms, diba? To the member of the team's independence, makaka-apekto sa performance engagement. Tama? Okay, kaya ano pa? Pangatlo, yung tinatawag na cost-benefit considerations. Sa bawat sistemang i-install, okay, hindi naman install lang ng install, di ba? Whenever yung cost-benefit factors na lang. Okay, para mas madali isulat. Pero lang yun. And of course, the cost to install any system should not exceed the benefits expected to be derived. Kahit internal control system, meron yan eh. Tama? Sa bawat sistema, okay, kino-consider yung cost-benefit factors. So, ito, kaya ko sinulat para i-emphasize na iba't ibang firms, iba't ibang sets of policies and procedures. Pero in developing those policies and procedures, lahat sila guided by what we call elements of quality control. So, may elements. At yan, isang paboritong tanong sa Apple board yan. Which of the following are elements? Okay, sana kung apat na choices, tigi-tigisa. Pero pwede kasing tabule lang eh, di ba? Columnar pala ang presentation.
ng items. Yes na yes na mo. Diba? You choose the correct combination. Alin ang oo, alin ang hindi. So, para lang nagpa-enumerate. Diba? So, ang gusto ko sabihin sa'yo, memorya mo na. May mga ganyan minimemorya talaga sa auditing theory. Basahin mo lang paulit-ulit lang. Okay, may marker ka, markahan mo yan, di ba? Yung paraan mo na ginagawa dati pa para mas ma-record mo ng mas kadali. So, yung mga ganyan kayo na bahala, wala na akong magagawa dyan. Wala naman kayong problema pag may memorya. Don't tell me, malilimutin ka na, di ba? Yung babata nyo pa. Ang may problema sa pag-memorya, ako. Kasi may edad na ako eh. Okay, may memorya ko today, bukas, nakalimutan ko na. Nangyayari sa akin yun. Yung kakaedad mo eh, lahat naman ng tao papunta sa ganyan. Pero syempre, alangan naman pabayaan ko na sarili ko di ba, nagtuturo ako. Kaya, yun, medyo nagtyaga, basa-basa ng ganito, ng ganon, hanggang may matalisod ako isang libro. Gabi niya nakakapal yun, ganda oh, nagbigay sa akin ng techniques. Kaya napakagaan ko mag-memorya ngayon eh. Okay, yung isang tingin ko lang, tapos bigyan mo ko ng listahan ng items, kahit unrelated, ma-record ko kaagad yun eh. Ang ganda na rin ba? Gusto i-share sa inyo kasi matagal pa review, malay mo, magamit mo. Mura lang yun eh. Okay, ang title, saka author, dikta ko lang. Ang title, nakalimutan ko. Kasi pag naalala ko, okay, pag naalala ko, bibigay ko sa inyo yung title para magamit nyo rin. Okay, isang technique, okay, yung tinuro sa akin ng librong yun, yung i-rearrange mo para makabuo ka ng salita, pwedeng may ibig sabihin, pwedeng wala, di ba? Mnemonics. Okay, mnemonics ba tawag? Pneumonia, ano ba yan? Mnemonics. Okay, kaya ginawa ko dyan, Harlem. Pag sinabing element, alam ko na yan, Harlem na yan. Yung mga ganon, gagamit yun ng ganong technique para nakakatulong sa inyo. Okay, kaya ito, huwag mo akong tutulungan dito. Okay, ipagyayabang ko lang na gano'n talaga ka-effective. Ililista ko ng isa-isa ng buong linaw, tama, sakto-sakto lang yung 6. Mag-umpisa tayo sa age. Age yan, Harlem kasi yan, di ba? Age ang isa yan. Age. Tapos yan, A, kasi nga Harlem. H-A-R. Okay. Age. So, ano tinuturo ko sa iyo ngayon? Yung mga pupunta sa academe, okay, darating sa puntong ganyan ka. Diba? Meron kang sasabihin, nakalimutan mo. Huwag na huwag kayong magpapaalata. Huwag yung papawisan ka ng malapot, kahit, diba, ang lamig-lamig sa room, tapos namumutla ka, diba? Okay, huwag kang magpaalata, mawawala credibility mo. At pag nawala yun, paano ka paharap? Sa susunod na mga meetings, hindi sila maniniwala sa iyo. So, gagawa ka ng parang hindi ka nahalata, magbura ka ng whiteboard. Gawin ko, di ba? Gawin mo tawa-tawa ka, para ma-divert yung attention nila, di ba? Diba, natatawa kayo. Nakalimutan nyo, hindi ko alam yun. Diba? Ngayon, nahalata ka na. Ang linis-linis na, wala ka pa ng wala, diba? O, di man daya ka, o. Diba? Ganun lang yun. Tapos, pag naalala mo na, kabalik ka na. Class, H, ang dali-dali yan eh. Engagement performance. Tama ba? Anong mangyayata? Joke lang. Balikan na natin itong page 1. Pero tama yan ha, Harlem. Tapos bahala ka na. Okay, hindi kasi ganun lang kadali. Ay, tatanong. Hindi examine eh. Well, pwede itanong yan. The following are elements except which of the following are elements. Medyo mas mabigat kung bibigyan ka ng description ng element tapos itatanong sa ano yun, di ba? Tatanong sa iyo ano yun. O kaya bibigyan ka ng element tapos magtatanong which of the following procedures is most directly related to the element described. So paparelate na kayo yung procedure sa iyo. So ano key? Dapat naiintindihan mo itong anim na to bukod sa memoryado mo pa. Yung letter H, leadership responsibility for quality within the firm. Sino yung leaders ng firm? Eh di yung mga partners, di ba? Sila may obligasyon to instill
in the minds of the members of the firm, lalo na yung mga bagong pasok sa firm, kagaya nyo, nakapasok halimbawa, to instill in the minds of those individuals that quality is essential when delivering, di ba, services to clients. Yan ang isang unang ipapaintindi sa inyong lahat. Okay, lalo na kapag may chance pa kayong i-meet, may orientation kayo, 1 or 2 days, isa yan sa napaka-importanting pag-uusapan. Para pag pinakawalan kayo sa client, okay, alam mo sa isip nyo na kailangan quality. Diba? Para sa firm din naman actually yun kasi dala-dala niyo yung pangalan ng firm pagpunta niyo sa mga kliyente. Yun lang yun. Bukod sa orientation sa top, okay, pwede may mga literature kayong matatanggap, diba, from them, okay, para ipaalala sa inyo yung kailangan talaga quality. Kanya-kanyang style yan. Okay, letter B. Relevant ethical requirements, ang pinag-uusapan is policies and procedures that would provide reasonable assurance, diba, to the firm that the members of the firm will be complying with the requirements of the Code of Ethics. Ang tinutukoy dyan, Code of Ethics. Okay, halimbawa, the firm provides assurance services, importante doon, independence. So dapat may mga policies and procedures to be adopted by the firm with the assurance na pag nag-assign sila ng personnel to a client, okay, they will make sure na walang significant threat to independence that will be created. Kaya isa sa mga procedures, pag fill outin ka ng form na kung saan i-indicate mo anong kumpanya may financial interest ka. For example, para hindi ka na doon ma-assign. So may mga ganun. Okay, para mag-comply tayo with the ethical requirements. Yung ethical requirements, 5 yan, nakikita natin sa multiple choice questions, di-discuss natin sa dulo ng review. Okay, yung tungkol sa Code of Ethics. Letter C, acceptance and continuance of client relationships and specific engagements. Nabanggit na kanina na, di ba, associated ka pag nag-audit ka, halimbawa, nag-issue ka ng report to a company, the office of the company. So dahil mangyayari yun, pag tinanggap ng engagement, nag-iingat mga firms at practitioners. Diba? Iniiwasan kasi the likelihood of associating the firm's name, diba, with a client whose management lacks integrity. Kaya may tatlong bagay kang consider bago ka tatanggap ng engagement na bago eh. Una, okay, kung halimbawa, it's your initial audit engagement sa company, pero yung kumpanya nakapagpa-audit na sa iba. Diba, may dati nang nag-audit sa kanya, ikaw first time mo sa kanya. Diba, may ganun eh. Diba, hindi niya na first time, pero first time mo. Mahirap ba yun? Hindi niya na first time, pero first time mo sa kanya? Medyo, pero hindi ganun kahirap kasi may dati nang nag-audit sa kanya. Ikaw yung first time mo sa kanya, tama? With respect to beginning balances, all you have to do is to place the balances to last year's working papers of the predecessor after obtaining the consent of the client. Diba? Okay, pero bago tayo mag-usap about that, may isa kang kailangan sa predecessor na yun eh. Information, diba, tungkol sa integrity ng management. Kaya makikipag-communicate tayo sa kanya. Isa yun. Pangalawa, okay, bukod sa integrity ng management, ikaw din, kung kumustahin mo sarili mo, pag tinanggap ko ba ito, okay, kaya ko bang tapusin ito with professional competence? So you consider your competence. Diba? Pangatlo, compliance with the code. Kung tatanggapin ko ba ito, magko-comply ako with the Code of Ethics. So yan yung mga sinasabi tungkol sa acceptance and continuance. Pag pumasa doon sa tatlo, you may accept, why not? Diba? So letter C. Human resources in dog personnel. Diba, pinag-uusapan. Our objective for the firm to have the assurance that there will be sufficient number of personnel who are capable, diba, with competence and are committed to ethical principles. Kaya hindi kahit sino tatanggapin sa firm. Kahit hindi naman firm eh, diba, pag mag-employo ka na, dadaan kayo siyempre sa exam, sa interviews. At kung sa firm tayo nag-uusap, once na na-in ka na, may mga trainings dyan, seminars. Bukod pa sa on-the-job training na makukuha mo, di ba? Pag na-assign ka sa kliyente, para nga ma-develop ka. Para nga, from the point of view of the firm, palagi may available, competent, di ba, staff na pwedeng ma-assign sa kliyente. Yun ang purpose, kaya may ganyang mga policies and procedures concerning human resources. Yung engagement performance, ibig sabihin, while engagement is being
performed, di ba? May mga policies and procedures tungkol yan. Isang napaka-importante pagdating sa engagement performance is review. Yung pagre-review, hindi yung engagement yung pagre-review ng trabaho. Okay, isang team kayo kung audit ni ex-company halimbawa, ang leader nyo, yung partner na naka-assign dito may kasama siyang manager o kung ano man yung designation sa firm, kung ano man ang tawag, may kasamang senior. Tapos kayo, na nasa entry level pa lang, junior kayo. Kayo field working. Diba? Kayo working papers paano yun? Bagito ako, rookie ako. Kaya nga may senior kayo siya mag-guide sa'yo. Plus yung prior years working papers pa kung continuing audit na nag-uusapan. Diba? So kahit dito sa lahat ng gagawin mo, pag i-review ka, titignan niya ng detalyado yung working papers mo. Lahat ng hindi mo ginawa na dapat gawin, meron siyang to-do. Lilista niya lahat yun doon. Yung mga pansin niya sa ginawa mo. So, ang advice ko, pagbutihin nyo. Kung gusto nyo ng mabilis ang promotion, hanggang dito sa tuktok, pagbutihin nyo, documentation nyo. Okay, kompleto sa indexing, sa cross-indexing, hindi dapat mahihilo yung reviewer. Kasi pagkatapos ng season, ng tax season, i-evaluate performance nyo. Kunyari, nakatatlong kliyente ka, handle ka sa iba't ibang seniors, kanya-kanyang evaluation yun. Siyempre, pag maganda rating mo, mas mabilis promotion mo. Napagbutihin nyo to. Huwag niyong iaasa sa magre-review yung gagawin. Pag alam mong gagawin, gawin mo na. Huwag naman kayong perfectionist. Huwag kayong ma-disappoint kung meron siyang naililista. Palaging meron, kasi bago ka pa lang Palaging meron siyang hindi nakikita. Pero minimize nyo. Paakit ang review hanggang sa umabot sa partner's review. Pagdating sa partner, overall review na lang. Dito, detailed di ba? Dito, overall review na lang. Anong overall review? Pagkatapos pong ma-audit bawat account, may conclusion kang binibigay. Halimbawa, na-audit na yung cash, magsusulat ka ng kaklasong conclusion tungkol sa in-audit mo that cash is fairly stated. Diba? You do that for each of the accounts that you will examine, audit, bubuuin yun hanggang makabuo ng overall opinion. Diba? Di dapat consistent. Kaya yun ang tinitignan ng partner. O kahit manager nga yung consistency ng conclusion mo dito sa opinion ibibigay. Consistent with this objective. Diba? That the report to be issued will be appropriate in the circumstances. Okay? So ito yung engagement performance. Kung listed entity to, there's additional requirement to conduct an engagement quality control review. Ang i-assign dito, not A. Kung si A yung partner dito, hindi siya. Bakit? Siya na yung nag-audit yan Yung sinasabi engagement quality control review is a second review to be done by another competent individual. Okay, pangkaraniwan yung partner din. But partner is not involved in the audit of this company. Halimbawa, si B. Ano ngayon ang sistema? Si A, dapat alamin niya kung may na-appoint na si B ngayon. Pag na-appoint na si B, nalaman niya si B yung reviewer at nakatapos na ng review o kaya ongoing ng review to discuss matters with the reviewer. Matters arising from the audit, matters arising from the review para ma-resolve na agad. And one very important thing to remember, hindi ka pwede mag-issue ng report prior to the completion of this review. Ganun kahigpit ngayon. Lahat yun part of engagement performance kasi habang piniperform yung engagement. Ngayon, natapos ang audit, isang season ang lumipas, tapos na. 50 yung kliyente, kunyari lang. Doon sa 50 naka-document, naka-file na maayos yun Pwede pumili ng ilan, 10, 5, depende sa firm. Isa subject to inspection. Tapos na yes. Kaya nga hindi na review term inspection. I-inspect yung documentation ulit kahit tapos na. Bakit? Para ma-evaluate. Okay, meron bang mga procedures, policies concerning quality control that were not considered? O kaya naman, para ma-evaluate, ito yung mga procedures na ginawa nila, effective pa ba? Diba? So, yung inspection of completed engagements, okay, fall under another element. Tawag natin monitoring. Yun yung panghuli. Ang gusto ko i-emphasize, iba yung engagement quality control review sa engagement performance.
Yun, di ba? Doon sa inspection, nasa monitoring naman. Okay? Ngayon, may napansin ka siguro on page 1, PSA 220, halos pareho lang yung presentation kasi may 6 na elements din eh. Kasi quality control standard din yan, pero limited to audits of financial statements, kaya nga PSA. Tanong, pag nag-audit ka ba, are we required to comply with the requirements of PSA 220? Yes. Standard to eh, PSA ito eh. Are we required to comply with PSQC? Siyempre naman. So, ikaw comply mo pareho. Okay, sinamarize namin for you yung laman ng 220. Notice na ang start dyan, yung partner, being the leader, di ba? Being the engagement partner, yung mga responsibilities, okay, sinamarize sa bawat element. Kaya babasahin mo na lang yan. Okay? So with that, I guess we can now answer the multiple choice part of the material. Magaang lang ang tanong about QC. Wala pa akong encounter o nabanggit sa akin na mabigat. In fact, marami sa pag-uusapan ngayon, actual questions eh. Okay, sa CPA board, so ma-assess mo, di ba, ano ba tipo ng mga tanong tungkol sa quality control. So we try one. Which of the following are elements of a CPA firm's quality control that should be considered in establishing its quality control policies and procedures? So, ayan na yung Harlem, di ba? Kasama ba sa Harlem yung tatlong yan? Yes, so let us see na. Wala nang analysis yan eh. Recall lang yan eh. 2. In pursuing its quality control objectives, a CPA firm may maintain records indicating which of its partners or employees were previously employed by clients. So, nag-describe ng procedure. Which quality control element would this be most likely to satisfy? Pinare-relate sa anong element daw. Ano yung procedure? I-require yung okay, mag-maintain ng records yung firm, diba? Indicating which of its partners or employees were previously employed by its clients. What must be the objective of the firm here? Para hindi na sila doon ma-assign. Kasi pag bumalik sila doon sa dating pinanggalingan at nag-audit, diba? Dimbawang dati siya yung accounting manager noon, lumipat ng firm, tapos bumalik siya ulit para mag-audit. Yung audit niya yung ginawa niya. Diba? That creates a threat to independence. Ang tawag natin is what? Kung natatandaan mo. You audit mo yung ikaw ang may gawa. That's self-review. So, yan yung iniiwasan ng firm. Kaya, nasaan ba yung independence requirement? Iba lang sa code of ethics. So anong element na nag-uusapan natin? Ethical requirements. Ganun lang. Pag pinag-isipan, you find out hindi ganun siya kabigat. Importante ang key, nandoon sa naiintindihan natin yung 6 na elements. Lahat ng questions doon ang balik eh. Number 3, which of the following is not an element? Ayan na naman, not an element naman. Siyempre, expect mo, 3 elements yan. Not an element is a internal control. Kung yan pwede, di Harlem. Harlem nga di ba? So the choice is A. Number 4, which element of a system of quality control is addressed by the establishment of policies and procedures designed to provide the firm, ito na clue, with reasonable assurance that it has, ito na talaga, sufficient personnel with the competence, capabilities, and commitment to ethical principles. Personnel and the human resources. Mahirap? Okay, kaya mo yan. Letter C. 5. The least important element in the evaluation of a CPA firm's quality system, firm system of quality control would concern its policies and procedures with respect to. Pag hindi related doon sa 6, yun ang sinasabing least important. Diba? Yun bang A related sa 6? Yes. Ano pinag-uusapang element sa A? HR. Assignment of personnel. The personnel, diba? Human resources. Yung boy. Human resources din. Yung C. Ethical. Confidentiality. Nasa code of ethics, bawal ka mag-disclose diba? Okay, unless may consent yung client. O di, code of ethics the ethical requirements. Tama? Kaya letter dog tayo. Wala namang pagtatapat ang element yun Importante yung fish siyempre sa isang auditing firm, pero hindi siya part ng element. Number 6, the nature, timing, and extent of an audit, firm's quality control, policies, and procedures
depend on what? Nakasulat, di ba yung tatlo? The choice is bold. 7. For audits of financial statements of listed entities, the engagement partner should not issue the report until the completion of what? Di ba binanggit? Engagement Quality Control Review. The choice is A. So wala nang elaboration na pag di naman kailangan. 8. Who should take responsibility for the overall quality on each audit engagement? Yung partner. Sa pinakamataas dun eh. Partner in charge of engagement or engagement partner, letter bold. 9. The engagement partner should take responsibility. So ito, ina-address ito, PSA 220 na, quality control din, pero audit. Responsibility for the direction, supervision, and performance of the audit engagement in compliance with professional standards, etc. Yan yung dalawang objectives eh. So, sinabi yung responsibilities ng partner. Direction, supervision, performance of the audit. Ito, tanong sa dulo. Supervision includes the following. Ito, kadululuhan. Except, replace natin. Supervision except. Alin ang hindi supervision sa apat? Diba? Yun bang A, supervision? Yes. So, check natin. Hindi bilog. Check. Tracking the progress. Inaalam ng partner ano na na-accomplish, ano pa hindi. Baka kasi sumabog ang budget eh. Pag sabing sumabog ang budget, 60 hours lang nakaalat para sa kliyente, para may tubo yung firm. Inaaral yun eh. Pag lumagpas sa 60, yung budget, ibig sabihin hindi na ma-charge yun sa kliyente. Tama ba? Shoulder na ng firm yun. Lugi yung engagement pag gano'n. Diba? Kaya dapat efficient tayo. Okay, well, going back to the question now, tracking the progress, part ng supervision yan. Ito tanong, paano mo susundan yung progress ng engagement? Paano mo aalamin kung ano na na-accomplish, ano pa hindi? Anong tool gagamitin mo? Audit program. Tinanong na yung sa actual board before, audit program sagot doon. Okay, bakit? Nandun yung procedures eh. Basta nandun, yun na yun? Hindi. Kasi may mga columns doon eh. At isang importanteng column doon, halimbawa, audit of cash. Ito yung procedures, nakalista lahat, 30. Okay, ito yung individual procedures. Dito may mga columns, one of them, for the initials of the auditor who performed the procedure. So, halimbawa, tapos nga yung number 1, pipirmahan niya. Hindi pwedeng pirma lang. Yung sabihin, di pipirmahan ko kahit hindi. Hanapan ng working papers to, procedure thing. Dapat naka-document sa working papers mo. So, kung 30 to, ito lang ang may pirma, 29 hindi pa nagagawa. Nasusundan mo progress. Kailangan ka lang pagin para mas mabilis, magagawa mo na, di ba? Okay, kaya supervision yan. Yung bold. Addressing significant issues during the audit engagement, considering their significance and modifying the planned approach appropriately. Ina-address mo yung mga issues para ma-resulta ka agad. Is that part of supervision responsibility? Yes. Diba? Paano ginagawa para masunod yung requirement na yan? Nagpapatawag ng briefing sa team, diba? May briefing. Sino mga sumasama sa briefing? Mga lalaki lang? Hindi, kahit babae pwede. Basta members ng team. Okay, may briefing. Letter C. Informing the members of the team of the responsibilities. Supervision. Kahit day 1 pa lang, magagawa mo na to. Ito, yung audit mo, nagbibigay ka ng direksyon. Diba? Ano mga obligasyon nila? The choice is C. Hindi siya supervision, direction siya nagre-relate. Yung daw kasama ng A at B. Yung 10, ito yung binanggit ko na may ethical requirements tayo. Didetalyin natin to sa Code of Ethics discussion na. Ano tanong? PSA 220 requires the engagement partner to consider whether members of the team have complied with the ethical requirements relating to audit engagements. The Code of Ethics establishes the fundamental principles of ethics which include, well, lahat. Pwede mo rearrange PICOP, P-I-C-O-P. Ako personally, okay, nai-associate yan sa sarili ko kasi na-assign ako sa audit ng PICOP nung bata pa ako eh. Okay, kaya PICOP. Pwede ko naman gamitin din. Hindi naman copyright din yan. Okay, mas madali na matandaan. So letter doc tayo.
Yung discussion of age, yan ang laman ng Code of Ethics sa dulo na yon. 11. For audits of financial statements of listed entities, the engagement partner should, di ba yan yung mga binanggit ko kanina, lahat yan obligasyon niya, letter W. 12. The implementation of quality control procedures that are applicable to the individual audit engagement is the responsibility of the, di ba, quality control CPA firm, yung letter A. Mali, di ba? Bakit mali yung A? Panghuli yan eh. Kasi ginamit is implementation. Ang ni-implement, ni-establish na eh. Unestablish yung firm. Kaya yung letter A, pakinote mo, establishment. Diba? Sino mag-i-implement? Eh di members ng firm. Sino nga? Eh di yung pupunta sa engagement, yung engagement team. So the choice is C. 13. A firm system of quality control should ordinarily provide for the maintenance of what? The choice is C. Di ba ang requirement introduced by shall? Pag binasa mo PSQC, okay, nakalagay doon, shall document the system. Okay, kaya letter C sagot. Documentation for monitoring, di ba dapat naka-document? 14. The audit work performed by each assistant should be reviewed to determine whether it was adequately performed to evaluate whether what? Di ba yung letter boy consistency ng conclusion? Yung pinaliwanag kanina. 15. Mahaba-haba, pero ang tanong lang sa dulo, which is false eh. Ikaw na magbasa ng detalya. Okay, ang maling statement, letter boy. Kasi napag-usapan naman kanina ito eh. Bakit mali yung boy? Yun, all audit documentation. Sabi dyan, di ba? Okay, overall review na lang. So the choice is boy. Okay, bagong kliyente, nag-usap kayo about the terms, nagkasundo kayo, dinodocument yun. Gagawa ka ng engagement letter, isasubmit mo sa kliyente. Hindi ka pa gagawin yan. Okay, pero baka magtanong ng laman. Ano isasama, ano hindi isasama. Yung 16, the engagement letter documents and confirms what? So ano kasama? Yun bang auditor's acceptance? Siyempre naman. Kaya mga gagawin yan eh. Objective and scope of the audit? Yes pa rin. Auditor's responsibilities? Para maliwanag. Form of any reports? Ano yun? Okay, that does not refer to the opinion that you will express, ha? Yung opinion magkakaalaman pagtapos na audit mo. Itong form, okay, format. Diba, ang itsura ng report. Bukod ba sa audit report, may iba pa? Dapat nakadocument yun para hindi kayo magkalituan sa dulo. Kaya yes lahat, letter dog sagot. Yung 17, kaya mo na yan. Basahin mo na lang, letter boy. Okay, letter C, syempre. 18, which of the following statements would least likely appear in an auditor's engagement letter? So, kung kanina tinanong ka ng ano isasama, ngayon tinatanong tayo, ano hindi dapat sumama? So, kung kasama, mali, dapat yung hindi kasama. Do we include letter A in the letter? Yes. Lalo na yan, pera yan eh. May kasundo kayo ng verbal. Yun nga, napakadelikado ng verbal eh. I-black and white mo na, sama mo sa engagement letter para maliwanag. Okay, nagpagkit ng based on our regular per dime rates plus travel and other out-of-pocket expenses. So, yun yung kung tawagin natin per dime method. Minsan kasi nagtanong about the methods of determining the fee. Diba? So, pasada ng mabilisan per dime, per ora. Kaya, kung ilang oras sinubos, mo multiply by the rate ng professional fee. Isang team kayo, pababa ang rates. Mula sa partner na pinakamalaki down to the junior na pinakamaliit ang rate. Diba? So, yan yun. Ano isang disadvantage of this type of or the method of computing the fee, the professional fee? The practitioner may resort to what we call delaying tactics. Kasi per ora mas maraming oras, mas malaking kita niya di ba? Kaya binabagalan ng iba yung pag-audit. Yan may kukuning dokumento doon, parang yun ang huling lakad niya. Di ba para, so, hindi, joke lang yun. Maraming ways na hindi halata. Kaya ibang kliyente ayaw nito. Gusto nila, mag-usap na agad kung magkano. Naka-fix na, naka-flat na yung fee. Kaya kung tawagin, flat or fixed fee.
Yung iba, gusto naman yung per dime, kaya nga lang natatakot sa delaying tactics. Kaya pwedeng magkaroon ng agreement na may ceiling tayo. Kunyari, hanggang 100,000 lang. Kaya pag nag-compute ka ng per dime na umabot ng 80,000, sige, babayad ako. Pag nag-compute ka under per dime, umabot ng 150, pangarap ko na lang yan. 100,000 babayaran ko. May maximum. Kaya kung tawagin yan, maximum fee basis. Combination of 1 and 2. Okay? Kliyente mo, may mga tinatanong about accounting principles, tatawag sa telepono. Bawal sumagot o hindi? Nagtatanong about specific accounting rules na medyo bago kasing standard na papaklarify sa'yo. Pwede mo bang sagutin yun? O pag nadinig yung kliyente mo yun at nagtatanong, okay, lulusutan mo na lang, ano sasabi mo? Okay, no kidding aside, pwede. Sinabi sa code, the provision of technical assistance and advice concerning accounting matters or principles, okay, does not threaten the independence of DCP. Parang ganon. Does not create significant threat. So, sa madali salita, pwede. Okay, ngayon, ba't ko nasabi yun? Kasi kung tuloy-tuloy yung engagement, di ba, tas may mga ganon, okay, bukod sa, kung galante yung kliyente, sa pag-usapan nyo naman, bukod sa annual audit fee, meron ka pang retainer na tinatanggap from the client. So, retainer fee kung tawagin. Baka lang, hindi natin alam, baka magbanggit sa exam yan at least familiar tayo. Pero hanggang dyan lang, wala na mas malaking pa dyan. Importante lang familiar ka with the method. So yung 17C, yung 18, nasa 18 tayo ngayon, sasama natin yung A. Ang tinatanong, least likely, punta tayo sa boy. Hindi ko na nabanggit kanina, pero sa engagement letter, dapat kasama yung boy. Kasi yung kanina, auditor's responsibilities di ba? Pati sila meron din. Kaya lalagay din sa letter yan, check tayo sa boy. Yung C, sama mo na. Para mawala na yung expectation ka pa kung ano mga ina-expect sa atin. Diba tayo hanggang opinion lang sila. Lahat dapat makita natin. So paliwanag mo sa kanila yung list na yan. Kaya ang sagot letter dog, huwag mong isasama yung dog. Bakit? After performing our preliminary analytical procedures, we will discuss with you the other procedures we consider necessary to complete the engagement. Pag nilagay mo yan, gagawin mo yan. Ang ibig sabihin yan, bago ka mag-execute ng procedure, ipapaliwanag mo muna sa kliyente yung gagawin mo. Di ba? Sinabi niyang maliwanag, we will discuss with you the other procedures we consider necessary. Di ba? Ano magiging disadvantage niyan? Sabi mo sa kliyente mo, bukas kasi nakalista sa akin program magka-cash out ako bukas Don't forget, bukas, kausap mo yung cashier, yung custodian. Diba? Dadating ka, mag-promise ka, ginaganong-ganon ka. Eh, naglala ko yung custodian. Mahuhuli mo? Hindi. Alam siya kung bibilang ka ba't mahuhuli yun. Tama? Mawawala yung, tawag? Starts with L. Element of surprise. Element of surprise, di ba? Tawag si standard is unpredictability. And that may compromise your effectiveness. Kaya hindi mo lalagay yan dyan. Mas maganda, may mga surprises ka sa client pag nag-audit. Diba? Yung medyo nasusurpresa sila. Hindi naman yung makakasalubong, surprise! Ganun talaga din sa kliyente mo. Hindi. Ibig sabihin lang nun, huwag mong i-announce that you will be performing the procedure. Halimbawa, inventory taking. Ano magandang surprise element ang ipapasok mo sa mag-observe tayo di ba? Okay, kunyari, mga harina, flour, ang bibilangin. Nakasako yun di ba? Ano ang technique para may surprise? Wala ka pang audit, okay lang yan. Okay, basta isip-isip lang, yung mga paraan. Para hindi nila alam na doon ka.
Kasi baka pag alam nila, wala kang makita na hindi maganda. Siyempre, paghahandaan ka. The night before, pumasok ka na sa sako. Diba? Para pag nagbibilangan, the surprise, wala kang lilitaw, puro harina yung katawan mo, diba? Okay, ganon. Para yun na huling araw mo sa kanila. Joke lang. Yung mga ganon, walang surprise doon. Sa planning stage pa lang, nagko-coordinate na kayo ng kliyente. And that is allowed by standard. Gusto kong sabihin sa iyo dyan, ang bawal, yung i-discuss mo bawat procedure mo. Pero hindi ka bawal o hindi ka pinagbabawalan to discuss some elements of planning. Diba? Kasi pinaplano yan eh. May coordination yan. So don't you worry, babalik tayo dyan sa planning. Okay? Ngayon, gusto mong pasukan ng surprise. Okay lang. Kunyari, 4 bodega. Di ba po sabihin kung saan ka mag-umpisa mag-observe? Pero hanggang doon lang. Alam nila pupunta ka siyempre at dapat alam mo kung kailan yun. Maliwanag? Okay, kaya yung ating number 18, letter to. Yan. Yung 19 na handyan sa handout mo, eksakto, letter C. Yung 20 naman, dati namang napag-usapan na to. Pag may request ng change, hinahanapan ng justification, tama? Pag hindi reasonable, unang step, huwag pumayag. Diba? Pangalawa, i-insist mo na gawin mo yung dapat mong gawin sa original engagement. Pag ayaw pumayag, pangalawa, mag-withdraw ka na. So una, huwag ka munang pumayag pag hindi reasonable. Yung withdrawal sa dulo. What I'm saying is, you should not choose A dahil may letter C. Letter C muna bago letter A, di ba? Huwag ka muna mag-agree bago may consider withdrawal. Kung may punto, yung summary ng standard na nandiyan na sa material mo, ha? Para basta-basahin mo na lang. So, 20 letter C. Yung 19 kanina C, pakihanap mo na lang sa page na nakalista yan. Okay na for today. See you again next meeting. I'm going home.